I'm very glad that at least no nasanagan man ang mga barangay kapitan nga hindi gali pwede nga ibasulta na nila sa DPWH because ang may mandate kanya may dato to mitigate nga magsolbar sang baha kag magpapondo especially pag local roads and barangay roads or barangay and City of Iloilo or the LGU. Dito ko man natukiban actually sang una do okay malang wala kami problema. Kaya siyempre, nag-invite man na sila sa Local Development Council and kita mismo, gina-imbitar man kita nila pagi sa pag-approve sang ilang barangay annual development plan. So, ginsudyuhan ko man ang ilang may barangay development plan, dito ko nakita nga may mga barangay nga thickly o populated o prone sa flooding, pero wala sila yung budget sa ila, yung drainage. So, ginbalik ng naton sa ila, kagina, kay para at least maintindihan nila nga it is also the mandate of the barangay officials to secure to make sure na may pondo man concerning sa barangay. So again, it's very fruitful kay naintindihan nila pares na hindi man ta pwede nga magbasol lang kita sa national government kaya ang ilang mandate klaro national road, national highways and ang mga river, national nature. That is why ang phase 2 gani isang JICA study wala maponduhan because local in nature. But as again, nalipay gid ako kay nagpalapit kay si Councilor Nene, kay si Councilor Sarabia, hambal akong Jamjam buligan kamo namon. Hambal ko sa ila, just present, just write a letter, then we will make sure that ang region, ang Iloilo City District Engineer Office, kung may request kamo, makamit kamo before sang budget call sa national government. So at least naklaruhan, kahit siyempre na misinterpret nila nga insertion, kwarta, muna, kung na munang mindset nila sa iban, sa Iloilo City, hindi ng mindset. Ang mindset today, in 3 ways nga mangita ka sa pondo, from the NEP to the HGAP, which is a budget sa hearing namon, to the budget sa Senate, to the BICAM. So swerte gid kita, kay inyo congresswoman, wala ko yan nagauntat sa trabaho, because I know there are things that we need to do. Kaginanlan mag-double time dit kita. It's over 26 years or 30 years ang flooding ara gyapon. Umpisahan ta para tapuson ta para sa next generation. Hindi ko man matapos, at least siling ni ARDL, PSB ng witness. Hindi siya ganito ko taga syudad, taga Antique, pero diri na siya kuno yan nagdako, sayod na siya sa mga areas. So kinanlan lang naton nga tapuson para mabalaan naton kung isa ka project operation. Ay isa gali ka